Hello sa inyong lahat. Ito po kami ngayon sa Bitterfield Half Bahnhof. And for today, ito po ngayong pinaka first day ng valid po yung namin. 9 on Fiatish ticket or 49 euro ticket, no. So subukan namin pumasyal kahit holiday ngayon, no. It's Labor Day, May 1, no, 2023. Yan po yung aming leader of the band. So yan, so kailangan namin dalhin sa lugar kung saan pwede kaming mamasyal, no? So for today, we're going to Halezale. So it's our first time. So nandyan na po yung train namin. Sasakay na po kami. See you in Hale. And so actually guys, di pa po namin alam kung valid ba talaga yung binook naming ticket. So we're going to try to validate it today since it's the first day na pwede kang maglakbay gamit yung monthly 49 euro ticket. So yung 49 euro ticket is siya valid siya nationwide, or in Deutsch is Bundesweit. Ayan, so pwede kang mag-travel dito kahit saan sa Germany, kahit basta yung mga connecting na mga trains na gagamitin is lang siya mga regional trains or Schnellbahn, yung mga S-Bahn, no? Yung regional trains is RE, no? Taka yung mga buses na valid siya na for 49 euro ticket. So today, kailangan namin i-try talaga siya kasi nako, baka hindi naman siya maging valid, o kasi bago pa lang siyang na-approve. Pero sana naman maging successful yung aming pagbubooking, no? So kaya pupunta kami first sa Halezale. 49 euro ticket guys is automatic siyang i-deduct sa inyong account once na-register po kayo, and that is monthly. So pwede niyo pong bayaran na yearly siya, no, pero medyo mas mahal siya, 500 plus. Pero kung gusto niyo naman talagang maging sulit yung paglalakbay niyo dito sa Germany, kung talagang kayo ay gala, no, pag mayroon kayong time para maging balance yung niyo work life balance, no, so pwede kayong magala-gala kasi kung talagang kayo parang parang masipag mag-antay ng mga connecting na trains na valid naman yung ticket na to, hindi makaabot kayo kahit saan dito sa Germany, di ba? Mainam siya, sa tipid na tipid. Ganda, no? Diba? So dito yung makikita ninyo pag kayo maglalakbay kayo papuntang Halezale. So yung mga wheat fields, ayan, so sobrang dami niya, no? Tapos ngayon parang malapit na yung harvesting season kasi parang nag-yellow-yellow na siya. Yung kita kayo mga windmills, ganyan, papuntang Halle. So maganda kasi dito yung lupa nila kasi malapad. Yeah. Diba ang ganda, guys? Ayan, so tip po siya, no? So pag papasok po kayo or sasakay po kayo sa train, kailangan nyo pong dalhin yung yung personal Ausweis or yung identification card ninyo, no? Or yung parang tinatawag nila ditong parang license nyo na, or residence permit. Kasi kailangan po nilang i-check yun kasi to validate your name that is registered in the ticket. Ayan. And so kung kayo po ay natatrabaho dito sa Germany, no, at kung nais nyo pong makatipid, ito na po yung kunin ninyong ticket kasi siya mermals, o yung parang maraming beses po nyo pwedeng gamitin sa isang araw ang ticket as long as yung mga sasakyan nyong train is valid yung ticket at siguraduhin nyo rin po na yung talagang meron po talaga kayong train na masasakyan na pwedeng maging valid tong ticket na to. Pati yung mga bus kasi maganda na po siya kasi dati yung binibili namin ticket mas mahal siya, eh yung parang yung monthly ticket na ginagamit namin for work. So in a month gagastos kami ng mga 59 euros pero ito 49 euros lang siya, tapos pa siya nationwide pa siya, no, so valid pa siya sa lahat ng mga lugar. Mag-additional ka lang ng bayad kung sakasakaling sasakay ka ng transport na, si for example yung ECE, yung mga ICE na mga train, yung medyo malayo-layo talaga yung mga lugar na hindi na kayang lakbay ng mga regional trains or yung mga S-Bahns. So sa lahat po ng mga Pilipino na nasa Germany, sa lahat po ng mga hindi pa po nakabook ng 49 euro ticket, it's already valid, no? So today it's the start of its validity, it's May 1. Kaya masaya-masaya po ako, at I would like to encourage na kung nandito kayo sa Germany, please avail this ticket as a subscription po kasi maganda po talaga siya, and nakakatulong po talaga siya sa buhay natin, lalong-lalo na pag gusto nating mag-unwind, no? And most especially at this very moment,
nag-unstick po o meron pong ano, pag-increase ng mga presyo ng mga bilihin, ng mga pamasahe. Kaya sobrang tipid na po yung ano, 49 euro ticket. So yung 49 euro ticket guys, as a subscription, pwede po kayong mag-unsubscribe if anytime, if hindi na po niyo gustong gamitin yung ano, yung ticket na yun, no? Kung yari marami na kayong pera or parang hindi niyo siya nagustuhan kasi napapagod kayo sa pagta-travel, gusto niyo, hindi niyo naman siya na-maximize yung time na mag-travel kayo, because 49 euro is also a good amount na, no, para magamit niyo sa food ninyo, no, and it's monthly, so parang kung na, if you feel like it's a burden every month na magdidakan kayo ng 49 euro and you cannot be able to maximize its ano, its usage or your benefits, so pwede niyo naman po siyang i-unsubscribe. Yan, so mabilis lang naman po, supunta na po kayo doon sa DB app or doon mismo sa kanilang website at mag-unsubscribe po kayo. So nandito na po ako sa Halizalet, bababa na po kami guys, no, so maraming salamat. I hope that this video helps you na maging ano, maliwanag yung ano, yung 49 euro ticket na subscription natin, no, and I'm pretty sure na valid na talaga siya kasi ano, nasubukan na po namin at na-check na po at na-verify na po yung ticket namin. So mag-book na po kayo guys at mag ano na kayo, mamasyal na po kayo dito sa buong Germany. Ayan, so that's all ko po mga video. Bye.